swerte, good morning. New day, new vlog. So ayan, makikipagsapalar naman po tayo sa ating paniniksay. Ayan, siyempre at nakidaya naman ulit tayo ng spot. Kasama ulit natin yung dati natin mga kasama, si Utol, si Mang Ruben, si Jay Tama, tsaka si Sir Arman. So ayan, at maghahanap ulit kami ng spot na mapuputukan. Ayan, may namumutok na rin pala, oh. Meron na ba, sir? Lap. Hello, sir. JR Balcos. Yun, shoutout kay Sir JR Balcos. Yan, ayun siya. Namamutok din siya. Kahapon nandyan daw siya. Marami raw siya hinuli. Sana may natira pa. Tama muna kami rito. Dito na tayo ulit sa taas. Ating paboritong tungtungan. Bigyan sana kami ng magandang swerte. Nahuli ulit. Bagamat nalihis tayo ng nakaraan, sana ngayon may tiyempohan pa rin natin. Yung para sa atin ay ipagkaloob po ni Lord. Thank you po. Pagod ako dun, hirap po umakyat ngayon dito. Napakakwa ng daan natin. Sana umangat. Tuman po. Pakita mo, paramdam mo sa akin, itsura mo, pati presensya mo. Sige na. Huli. Nahabol po. Lakas eh. Ako napatid. Sayang, oh. Laki. Pumalupot po eh. Paunang huli na sana natin. Patid po yung sima natin. Grabe lakas. Umano kasi dun sa simento. Kung gumatgat. Puro gas-gas po, oh. Umano dun sa simento eh. Sayang, oh. Laki po. Di kinaya ng ating braided. Ang tibay na po nito. Puro gas-gas po, oh. Nasa ano kasi semento. Sayang. Napakalakas ng toma na yan. Ang laki niya na. Ano ko lang po kasi tinamaan ko eh. Bandang buntot na hinabol ko lang po eh. Kasi ano na siya eh. Sa may buntot na lang siya tinamaan. Kaya napakalakas. Rin natin na puruhan. Ayan, iniinda po yun ngayon. Hindi man siya mamamatay kasi bandang buntot na po eh. Tayo, try. Pakalayo na, wala pa. Ay, lubog na lubog eh. Kaya nabutan. Nabutan nga ba? Sana ay nabutan. Ay, nabutan, oh. Thank you, Lord. Huhuy! Talagang para sa akin ka. Ay, nabutan ka. Thank you, Lord, oh. Laki po, tilapia. Naku. Doon pa pumunta sa may. Ayan na naman, oh. Papapatid na naman to.
Doon na naman pumunta sa mga... Eh! Papatid na naman to. Doon naman po sa may ano tumama. Malupot na naman. Tilapia eh. Doon na naman pumunta sa may simento. Kaya napapatid eh. Tilapia. Tilapia. Yun, thank you. Ba't yung tanggal? Yun. Salamat po. Gas-gas naman po yung ating tali yan. Sayang naman pagka nakukon po eh. Hindi disgrasya. Puro gas-gas po po. Kasi napapatid eh. Ang laki. Katimbang oh. So naku po, sumabit na naman. Ang laki po eh. Hirapan tayo umakyat na naman ito. May nakatakuhan eh. Gamit mo na ako ng ibang tali. Okay. Ito muna gamitin natin. Thank you po at tinabutan. Kaso mahina itong tali natin na to. Masakit po ata. Barling ko na lang kaya para hindi na bumaba. Tama. Barling ko na lang. Kaya lang semento po yan eh. Tamaan ko. Oh, barling ko na lang para hindi na bumaba. Barling ko lang pong bagya. Ayan. Kasi pahirapan pa bumaba. Pag akit ko naman mahirap. Ako, ito naman. Ako. Napakahirap naman pala alisin. Sa 3/4 po ang timbang. Grabe laki. Tingnan natin kung nakakalaki. Kasi layo-layo po niya. Pero kitang kita. 1 kilo pala. Grabe oh. 1 kilo mga kadiskarte oh. Gano'n pala kalaki yan oh. Pala. Bunga nga pa lang po. Maluwag po yung 2 daliri ko. Grabe laki. Tatal mo na ng ipin ah. Laki po oh. Laki. Grabe. Swerte oh. Ganito kalaki ang ating pipuray no. 8 fingers po oh. 8 fingers. Laki. 1 kilo na to.
Titimbangin ko nga po. Sigurado po ako 1 kilo to. Kaya pala ayaw niya lumapit ha. Kasi ang laki niya. Timbangin natin. Sulit na sulit. May kapalit na yung toma natin na nalaglag. Pero sayang po yung toma na yan. Pakalaki po nun. Uy, 1 kilo. 1 kilo. 1 kilo po. Uy, thank you po. Nakadala rin ang mangilo. Thank you Lord. Ako madali sa atin. Ako, sayang layo na. Marami na akong layo lang. Laki. Nabutan pa ata. Nabutan. Uy, nabutan nga. Thank you Lord. Laki po nito. Uhuy. Ang laki nito. Ako, lagot. Sabit. Laki po nito. Halos 1 kilo rin po ito. Ako, ayan na sinasabi ko. Ako, sumabit pa. Sa gitna. Laki po. Dito na muna natin to. Laki po nito. Hindi natin pwedeng lusungin. Mawawala yung isda eh. Pero mababaw na lang sana yan eh. Kaso sumabit na. Tayo pag-asa. Uuwi tayo dito sa isang simang malaki eh. Ay ano. Sayang oh. Ganda na po sana ng tira natin. Dahil parang lutang sa gitna. Yan lang yung ating ano, di kakayanin. Ito tali natin isa oh. Mahina na to eh. Yan, sanat. Pagka ito rin nasabit, obligado na po natin lusungin yan. Lalaki po yun, meron na naman oh. Layo lang. Halutang oh, ubod ng laki. Buruin nyo po yung napakalayo na po na yan eh. Kitang kita po natin yung laki nya. Oh, lubog pa po yan. Yung kulay po namumuti lang. Dahil sana huli po. Thank you Lord. Maliit ata yung tinamaan na. Bakit malaki yung sinisipat ko? Ba't maliit yung tinamaan? Ay, dalawa yata. Ay, isa lang. Maliit lang yung tinamaan. Dalawa sila eh. Na magkatabi. Di bali, malaki pa na naman po. Hindi naman ito maliit eh. Kuya na naman. Papatid ah. Kupo. Magawa ko nito, putukan ko lang uli. Isa na lang yung ating pa taga-kuha. Hindi pa tumama.
po. Sumabit naman yung aking pang ano ba naman yan. Yung pantitira ko po ang nasabit. Buti pa nga ito, matibay-tibay. Nadiskrasya pa yung aking pinangkuha. Siya na may nasabit. Hindi naman pala basta maliit eh. Malaki naman pala. Kalating kilo. Kala ko maliit. Ito rin pala yun yung sinisipat ko. Oh, laki naman po eh. Kala mo lang maliit pala. Oh. Pero grabe laki. Nililiitan po ba tayo nito? Siya po, laki. Kamay, nakabuka ka pa po yung kamay ko yan. Yung, halos di po makita yung kamay natin, nakabuka ka pa. Kalating kilo. Kasi ang tataba po nila, oh. Kaso, ano na disgrasya, yung ating pang agapay. Hindi ko mapunit to. Hindi lang umabot eh, sayang. Layo, di umabot. Malit lang, nahabol pa. Wangkak lang yan. Meron na. Kala ko lang maliit. Si Kuya Glenn ang marami na ata eh. Naka-anim na raw siya. Naka-anim na raw. Naka-anim na daw siya eh. Puro sabit. Sumabit na naman. Kaya kailangan matibay tali mo dito eh. Puro na lang sabit. Ha? Katibay pa muna sabit. Thank you Lord, nakaapat na tayo. Kala kong maliit lang oh, tingnan mo ang laki. Ano na pala siya? 5 fingers na. Pag tinignan mo sa malayo, 3 fingers. Inabutan. Muso. Uy! Napatid pa. Kasama pa isda. Hindi sumabit kasi sa ano eh. Malas. Patid na naman po yung ating sima. Disgrasya pa. Ang talim po kasi ng ano eh, simento.
Napakatalim kasi ng mga simento rito. Wala. So baba muna tayo. Ilagay natin sa cooler. Ilagay muna natin sa cooler to. Kaya mabibilas ang ating uli. Nag-dry na. Buti walang araw. Kaya no? Grabe yung lubid. Ito lang po ang ating kapitan. Sakit pa naman sa paa. Hindi natin pwedeng madala sa taas to. Pero pwede po. Tatalian lang natin. Papailalim ko itong hindi po mag-ano sa cooler natin, no? Mahaba pa sa cooler. Isa lang, oh. Tatabon na yung cooler natin. Ilalim natin sila para so ayan mga ka-discard, nakakita tayo. Napakahirap umakit talaga dito sa ano na to, kaya napakahirap mag-akit baba. Ay ko pa to. Kadali pa. Thank you Lord. Dali pa. Nako, dalawa na. Bali tatlo pala, nakasabit. Thank you, ayan, kukunin nila. Buti bago sila pumunta na ano pa, kuha pa. Wala na akong sima, naubos na kakasabit. Papatarin ko na dito yan. Ha? Papatarin ko na dito. Doon ka na magkapit sa taas. Dito pa may gumagatang ba dito? Meron. Tumampok ko doon, oh. Doon ka sa bubong. Dito, sa bilog dito. Puta kahirap. Kalaki dito. Hindi mo. Ay, kalaki. Kalaki. Kaya baka mapatid yung isda. Sakay mo muna dyan. Ito pa pre, oh. Sa gitna. Pero sa gitna. Nakasabit lang naman to eh. Sa gitna na yun. Oo. Ayaw. Malaki rin pala. Kaya mo na palang nakabiyay muna dyan. Ito yung balak kong, yung sima kong ay may, Kapatid na dyan sa iyo, rin. hindi pa. Sumabit lang naman yan eh. Pero larga mo konti. Yan. Okay. Ito pa isa, oh. Nandito pa isa niyan, pre. Dito. Pero pa isa dyan. Yung huli din. Ano, bubaon sa timbo siguro. Wala naman tansi eh. Ito yung tansi niyan. Kala ko wala tansi. Malaki yan. Sa loob ng damo, doon binira. Hindi, doon sa ano yan. Doon sa may tulos na yun. Ah? Kakahila ko lang umabot yan. Laki na. 3-4 na yan. Taka na puro mama ul binibira mo ah. May isang kilo na pre. Meron na. Meron na, oh.
Bura mo doon sa may tulos na yun, ang laki-laki tingnan. Oo, sa laki ba naman pag hindi pa siya tinawahan Kaya nga. Meron pa? Ito, dito. Ano pinaplat? Naka-vlog yan. Oo. Ang tawag doon yung... Paano kami sisikat niya? Kami sisikat Kami yung namamangka Meron pa siya dito? Ito. Yan. Wala nang problema. Buti nga meron tayong bangka kung wala lang tayong bangka, lulusong talaga yan. Talagang kanina kung walang bangka, lulangoyin ko na yan. May huli din ba to? Sumabit lang siguro sa timbo yan. Bante. Timbo lang siguro. Yun, so lagay natin sa panpuha na. Thank you. Kakain muna tayo. Sige, may ibaw naman ako. Napakahirap umakyat kasi rito. Oo, yung master namin, nagugutom na ba't ganun pa maroon doon? May nakawala pa ako. Okay. Started, kain muna tayo. At kumakain na rin sila doon sa may kubo. Diyan na tayo kasi napakahirap pong bumaba. Dito na tayo kakain. So bago natin is gulay. So 11 pa lang na po ng umaga. At nakakailang piraso pa lang naman tayo. Yan o. Ito ang ating ulam, gulay. Kain po mga kadiskarte. Hindi, titira kita. Kahit kumakain ako. Malagta. Malagta. At maliit ka pa. Headshot, mata. Hindi naman pala maliit. Basta-basta. Okay na. Sa 4 to 5 fingers na po nakalaro. Habang kumakain po tayo, 5 fingers ko pala. Meron na pa tayo pang ulam batok. Okay, tuloy ulit natin kain. Swerte pa. Sundan po tayo. Magkaraos na naman tayo sa nakahuli pa bago tayo matapos kumain. Dessert muna tayo. Meron pa ako ditong baon na saging. Huhuhaha. O tayo kakahintay, wala po tayo nakikita ng isda. Yun. Laki po nun. Laki po, sana madari ko. Sa pool. Nadali po. Nadali. Silit nga lang. 5 fingers na to. Di ba? Laki po nito eh. Thank you po. 5
kasasabit yun o. Ayun o. Thank you, layo pa, kitang kita natin. Buti na puruhan. Nasa kalahating kilo rin po. Hindi tumagos Padulas ka na lang. Kasasabit. Di tumagos sa katigasan tumama. Hindi nga tumagos. Baka mabunot pa. Barilin natin uli. Ang reserva natin. Sa pipe yan. Buti na, radagdag pa tayo dito. Huli ka. Hindi na tayo madadagdag. Dito rin po yan sa ano na to. Spot na to yung ating pinapanood na yan. Dalawa ka na. Lalaki po nila kahit wala ka nang kawala. Ay! Tanggal pa. Ayan, sure natin. Ayan. Huli ka na. Ano ba naman yan? Bakit? Umalupot tapos ano ba naman to? Ay, puro na naman pasaway. Laki po, nasa 3-port na. Diba? Kala ko di na po tayo makakahuli kasi tagal na po natin nakatanga. Buti pagtayo natin mayroon pong bumanaag. Laki, nasa 1 kilo na naman din. 3-port po. 3-port po ito. Buti na puruhan natin, di na siya nakaporma. Buti nakalak. Ang motibo lalaki to, laki 7 fingers. Laki po 3-port po. Blessing naman tayo ni Lord. Kita. Madali. Thank you. Nadali pa. Salamat po at nagpakita pa. Mayroon pang umuso Yun yun. Kaya lang kahit na kalakihan ang mahalaga na huli. Sumabit pa. Ganda pa. Ganda pa po. Kala mo lang maliit. Kapayong tayo dito. May taguan tayo ditong payo.
Kala mo lang maliit yan ah. Taba. Lalaki po oh. Antok lang po ako dito. Ang tagal na po natin naghihintay. Wala na pong lumalabas. Muna natin tong payong. Mainit po dito kahit na may hangin. Pero wala na rin pong init dahil may hangin na eh. Anim pa lang po yan pero ang timbang po niya grabe. Pakatimbang. Okay, thank you. Bukan ulit natin dito sa ipil. Pagka wala dito eh pahinga na tayo doon sa sasakyan. Pero namamutok pa rin sila. Lumipat sila Jay eh. Sila mechanic sa Sogs. Kasama sila Sir Arman. Nadali mo pa. Uy, baba. Sa wakas, nakahabol din. Nadali. Huwag kang papalupot. Yun na, sinasabi ko. Ako. Yun. Buti lang natanggal. Tapos bulilit lang pala. Ang liit lang pala, pumalupot pa yung pagka. Oh, liit lang tingnan pero pagka pag tinignan mo lang maliit pero pagka naialapit na sa'yo good size na. Punot. 4 fingers na rin po. Ayun mga kadiskarte. At maganda pa rin po ang blessing natin kahit na ganun pa rin at madalang matumal pero ang lalaki po ng lumalabas kaya sulit to sulit po. Hindi po tayo lugi. Pero inyo po yung kanyang mga lusukat oh. Kalating cooler na po oh. Lalaki. Yung huli lang po natin na hulit na barito doon sa taas ng ano eh. Semento. Oh, lalaki sa lalay. Tapos yung dalawa po natin nandun sa bangka. Bali nakasyam naman tayo sa dalawang mangilo. Isa yung pinakuha natin sa bangka. Yung mangilo po tayo isang kalahating kilo. Bali isa't kalahati pa yun nandun yan. Mapakaganda po ng ano yan. Puro mamaw po yung mga tilapia. Puro mga plapla. Halo black po yung mga sukat. At sulit si Utol dyan sa taas at marami rin po siya hinuli. So halos mga puno na talaga yung cooler niya dahil may mga dalag po din siya nahuli tsaka tilapia. Ganda rin po hinuli ni Utol. Nakabawi siya ngayon. Nakaraan konti. 4 lang ngayon, madami huli niya. Yan, so papaalam na po tayo at yung mga kasama natin konti lang din mga huli pero may mga huli naman. Si Mang Ruben kanina 5 piraso lang, ewan ko lang kung nakadagdag pa siya kasi di na siya pumuputok doon nila. Hindi na tayo narinig na pumuputok. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala po sa sumusuporta at pag tumatangkilik na aking YouTube channel. Salamat po na marami sa inyo lahat mga viewers, subscriber na walang sa sumusuporta. Sir Domeng, thank you very much po. Mami Miles, thank you po at sa inyo po lahat mga viewers. At thank you very much po sa inyong lahat at walang sawang pagsuporta. So hanggang sa muli po ulit para next time mga kadiskarte. Bye bye po. Puputok po si Kuya eh. Tara na.
Yung pala, may meron ka pang dalawa pala sa taas. Ang kalat-kalat. Yung pa oh. Kadami na pala, kalat-kalat. Puno na. Puno na pala eh. Maliit yung cooler mo sa laki ng mga isda mo eh. Kalat-kalat oh, lalaki. Ito lang po oh, kalating kilo. 3/4. Ang dami.